Sa shinare ni Mami Lou na Ginataang Tambo. Yes, Ginataang Tambo in Ilonggo, Yes. which is Ginataang Labong in Tagalog. And in English? And in English, it's... Good day everyone and welcome once again sa Josie's Kitchen! Pero bago po natin ipakilala ang napakagandang guest natin ngayong araw na ito, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel na Love Josie and subscribe mo sa ating Twitter, Instagram, and Facebook account na Love Josie. Naku, aabangan ko kayo doon, ha? Siyempre pa, very proud ako kasi ang guest natin ngayon ay kapiling ko sa puso. Ay, iisa yung bituka. From the city of Smiles, Bacolod City, isa ring Ilongga ito, a mother of two, a loving wife, mga mommies, beshies, and daddies. So, ladies and gentlemen, ang ating magandang guest ngayong araw na ito, siya nang magsasabi kung ano ang kanyang espesyal na lulutuin, Mami Lou! Mami Lou! Ayan, Mami Lou, thank you so much. At ito pa ang espesyal. Nakikita niyo ba, iba ang setup ng ating kitchen ngayon. Ang unang bisita ng bagong bahay ng Love Josie ay walang iba kung hindi si Mami Lou. Oh yes, so hello mga fans ni Love Josie. And actually, I'm also one of the #1 fans. Marami po tayo. And I'm so happy to be here with you today with Mami Josie. So, Mami Lou, ano ba itong espesyal na Ilonggo dish? At talaga very specific na nag-request sa kanya kung po pwede po siyang magpakitang gira sa atin ng isang Ilonggo dish ngayong araw na ito. Right, so today we will actually cook for you, or I'll show you how to cook ang tinatawag naming tambo. Ay, Ilonggo. hindi ito walis na tambo ha, hindi ito. Alamin natin yan maya-maya lamang, kaya't samahan kami sa buong episode ngayong araw na ito. So hello once again mga fans ni Love Josie. So I am happy to share with you today, tinatawag natin sa Ilonggo ang Ginataang Tambo. So ano ang ating mga ingredients? Very simple. Of course, we will have the star of the show, bamboo shoots, okay? Ang okra, maraming okra, juice, mallows or Molokhia, string beans or some sitaw, and this is optional. Ang ating sweet corn, maraming shrimps, at maraming crabs, coconut milk or gata. We have onions and we have garlic. And of course, we should not forget a little bit of salt and a little bit of pepper. And so I do use the help of tinatawag nating shrimp cubes. Okay, so umpisahan na natin ang pagluto. Alright, so mga kaibigan, sisimulan na natin ang pagluto. At ang unang hakbang ay ating pakuluan ang tinatawag nating bamboo shoots. So ngayon, sisimulan na natin ang step 2, which is ang paggisa. Number 1 palagi is garlic. Isusunod na pala natin yung onion. So dagdagan natin ng konting salt. Konti lang po. Okay. At konting paminta. At of course, gumagamit po ako ng shrimp cubes dito. Now, I would like to add first sa paggisa yung ating crabs. So, ilagay na rin po natin ang shrimps. Right, so friends, nakita ninyo, medyo namumula na yung ating shrimps at crabs. We will have to add na the gata. Alright? So with that, dinadagdag ko na rin kaagad si bamboo shoots, si labong, okay, in Tagalog. Idagdag na rin natin si sweet corn, para yung tamis ng corn ay mag-mix well na rin sa gata. I'd like to highlight na itong bamboo shoot or ginataang labong is actually a very good recipe for the heart. Pakuluan muna natin ng konti. Pakuluin natin sila ng konti. A few inches later. Alright, so it's time for us to check, mga kaibigan, mommies and titas.
yung ating pinapakulong gata, bamboo shoots. So what we will do next is actually add the veggies. So very healthy po ito. So earlier we've mentioned na mayroon tayong saluyot. And we add it with the string beans. Okay. So I'll let it stay there for a while. Kumulo siya ng mga a minute or two bago ko idagdag si okra. A few moments later. Alright, so mga mommies and titas, ilagay na natin ang ating last veggie, which is okra. Pwede na natin siyang ilagay sa ating serving dish after a minute. So ngayon, I think excited na kayo to see our final product. So to our Ilonggo friends, here is your Ginataang Tambo. And to our non-Ilonggo friends, this is something that is worth trying sa mga bahay nila. And for sure, matutuwa ang inyong mga asawa, inyong mga anak dito. Okay, so mga mommies and mga titas, I finally finished my mission for today. And here you go. Ginataang Labong para po sa inyo. So I hope Mommy Josie will be very happy with this. I'd like to call na, Langga Josie, come over! Kanina ko po ako girl abang kasi talagang paborito ko po ito. So ngayon, tikman na po natin ang specialty na shinare ni Mommy Lou sa atin ngayong araw na ito na Ginataang Labong or Ginataang Tambo. Kanamit yun yan sa I think yes, with the amoy pa lang talagang gaganahan ka ng kumain ng marami. So how's it, Langga? Ay, doon nasubuan ko gamay. Why? Kaya doon yung bringing back the memories. Yes. When I was small, ang sarap ng pagkakaluto yung okra. Crunchy. Well, thank you. That's what I'm trying really to. That's a challenging part kasi my husband is very picky. He is, kahit anong sarap ng timpla, pag nakita niyang medyo overcooked si vegetable, parang may maririnig kang hindi maganda. Siyempre, pa ngayong araw na ito, check na naman ang episode natin kasi sure ako na may natutunan ng ating mga mommies, besties, and daddies sa shinare ni Mommy Lou na Ginataang Tambo. Yes, Ginataang Tambo in Ilonggo, Yes. which is Ginataang Labong in Tagalog. And in English? And in English, it's... So maraming salamat, Mommy Lou! You're most welcome. It's a pleasure. I really enjoyed it. Goal achieved po tayo ngayong hapon, ngayong gabi, ngayong araw. Dito lang po yan sa Josie's Kitchen. Again, don't forget to click like and subscribe sa ating YouTube channel na Love Josie and Facebook, Instagram, and Twitter account na Love Josie. Abangan nila, and I think I will still have to work out on some details, preparation, but then it's something that will really serve everybody, particularly sa ating mga specific employment problems. Diba? Pag may problema sa trabaho, i-coach Lumo. Pag may problema sa trabaho, i-coach mo na. Yes! Yan. Maraming salamat and again, have a wonderful day everyone. Thank you so much. Bye! Bye! Stay safe!